Okay. Napangan Sarah, so saya main. Kalau kau ngejek itu, kita mangka. Okay. Nanta naka-lockdown kito, say messages dyan intro kita yun nanta kata First Thessalonians na tayo pension at nakalamdam naman may mo no inotayin tayo kaksyonan sotan sakbay dyan na ituloy tayo sa assume dyan na messages pa singa sayang magmaksyon sa series tayo si First Thessalonians so ituloy tayo ni First Thessalonians at no guys sa tayo dyan topic. So ito tayo chapter 4, extension tayo chapter 3 at si chapter 3 nasa tayo style ni leadership ng Apostle Paul at so leadership ng Apostle Paul kata masas tayo emphasis to tohapan ni tohapan pangdo so nga haji mamaptang dyan na emphasis ng Paul dyan ang lead so no tayo believers si Thessalonica at ang tinong tayo matin Thessalonica kata nasas mo siya hapungunod ni maptang dyan leadership ng Apostle Paul. At si chapter 4, wala pa ito diretso nga dyan na in kwanto may pangkap ni moral purity. At haji kata diretso may kwan si life iran ni believers. Tapa sa believers kata sa in pangadyon ni naposyosonan si kara kata mambigin iran pure si sangwana na naposyos tan si sangwana ni totoo. So haji diretso in kwanto alibod dyan na alibod waray kwanto pasipot-sipot dyan in kwanto no diat straight. Siya diretso dyan na asal to iya may pagkapsunan tayo matinman. Sunan tayo believers si kata dyan man da tayo nga believers na kata inaldaw nga ayaban na tayo ni Apo Diyos nga agbiag iti nalinis iti sangwana ni Apo Diyos. So haji inaku dyan na calling na naposyos sunan tayo believers tapi na naposyos dyan sa ipanbiag iran ni mati kata onorin siya ko ta kendinis si biyag siya dyan na in sonato sa naposyos matlan. Dito waray in-share ng tayo speaker Jujay ng last Sunday may pangkip ni kendinis so waray kaing santo singan ng kagait tapa manipod si Genesis in katod Revelation kanayon dyan na ito may pangkip ni kendinis ni sayang pamajin anak na naposyos. Kaya tayo dyan na mas asas dyan na morality nito o ni man, moralidad nito to o ni man. No si 2 Timothy kata so moral nito o ni man kata di mas pagpasiya, mandas pagpasiya. Karon mandas pag. Tapa no mantat na kayo ni news. Malaksin si COVID dyan news ni unay. Nanto isyon dyan yung hayta nangin news. Nakangangawin karakden siya. Wairay tanangan mo nga dyan na pansay so tananan kata tuin sa pay anak to si sakipan ni simbahan di ba aligon di mas pa aligon nga ay man dyan na siya mag warpay itanangan news ng pensa sa pansay so tananan kata tuin kaspig tuin anod anak to si Padok so hama era siya pay siya. Tapos nang si Pilipinas ko tawar ito na nga tayo mo dyan gusto imbis nga man tinolong isosyaro tan polis binono ni polis isosyaro siya masas tayo dyan na moralidad kat man despag na malibugay mga ni manatin po ang kanong tagbayag da si time ng Habakuk chapter 1 verse 2 to verse 4 pakibasa yan no sa Polonzo yun ang bigat anak ni Habakuk. Yeah. Habakuk chapter 2, chapter 1 verse 2 hingga verse 4 tapos pahit duhat jupay si Jeremiah chapter 6 verse 8 hingga verse 10. Sige, ang kinanin napil man basa niya apil man basa niya Habakuk tapos Jeremiah chapter 6 verse 8 tan verse 10 tapos wala sa akin man basa ni Jeremiah chapter 6 verse 13 to 15. Chapter 1, verse 2 in the next word. How long, O Lord, will I call for help, and you will not hear? I cry out to you, violence, yet you do not save. Why do you make me see iniquity and
cause me to look on wickedness. Yes, destruction and violence are before me. Strife exists and contention arises. Therefore, the law is ignored, and justice is never upheld. For the wicked surround the righteous. Okay, thank you. Jeremiah 6 verse 8 and 10. Tapos wala tayo magbasa pa ni verse 13 to 15. After Jeremiah 6 verse 8 and 10. Take warning, Jerusalem, or I will turn away from you and make your land desolate, so no one can live in it. Verse 10. To whom can I speak and give warning? Who will listen to me? Their ears are closed, so they cannot hear. The word of the Lord is offensive to them. We find no pleasure in it. Okay, so the next one. Verse 13. Jeremiah 6 verse 13 to 15. Everyone, great and small, tries to make money dishonestly. Even prophets and priests cheat the people. They act as if people's wounds were only scratches. All is well, they say, when all is not well. Were they ashamed because they did these disgusting things? No, they were not at all ashamed. They don't even know how to blush. And so they will fall as others have fallen. When I punish them, that will be the end of them. I, the Lord, have spoken. So, masasjoy no time ng Habakuk, time ng Jeremiah, kata siya kapangsas ni totoo nung talagang na man berdig i-wickedness nga almost every day January wickedness din siya kaasa. At sonan Habakuk at siya tahapan ikaljaw ko to ngantoy rin jay talaglagan ni totoo. Siya sing pansay apay nga dagito nga tatawo kata haanda nga dingdinggan haanda nga sursurotan tilintag. Kuanan iba kuanan Habakuk. No si Jeremiah mo tahapan inangis diyan pa to apay nga dagito nga tatawo kat handa nga dingdinggan kaysa sa ni Apo Dios. Siya sing inangis mo na ni Jeremiah. Tunasan jo kata shun preacher era jay si Habakuk kata bold si kato jeng mga kwan no si Jeremiah mo kata say awag siya sa kato kat the weeping prophet iso nga to ka inangis ito ka asa jeng itsura nito ko at ni malatong po nganto may taka-asa pipian nga tanito kato pa ng Jeremiah jeng ano siya asnan siya itan tanangan isa nga precious ni mangay pipian nga tanito to ni tanangan sa precious sino na halos kata man-mano imapian jeng mantok ng isa na precious. So nasan tayo dyan kata, sinang so itsura ni totoo nung tan, ikatuniman kata, talagang manuspag immoralidad ni totoo. At hadjay problema dyan, ankan si Tesalonika kata, man benaw ihadjay dyan itsura ni totoo, iso nga binansyaanan ni Apostol Paul, iray totoo, si mati si Thessalonians, mati si Tesalonika, may pangkap ni moralidad ni totoo, kalkaro si sexual purity. Tapa hadjay kata, hadjay mas asas dyan na kapandispagi ni life iran ni totoo angkan believers ira. Si Jeremiah katwato even priests siya at oray dagi dyan papadi kata handa nga susurutan tipudno. Isa nga ni malitin po angkan pastors angkan na ministers kata siya iray kandispagi immorality siya tapa talagang man nga away kadagaan ito at hadjay in deal ng Apostol Paul sunod tayo Thessalonians. So dagiting baga ni Pablo panggapiti kinadalos wenno kinalinis. So pakilokat yo ti Bible yo iti 1 Thessalonians chapter 4 verses 1 to verse 8 na sasakiyan tayo no kokotehan tayo diyan na ibasa ira jay. Si verse 1 and verse 2 si panbiyag tayo at pira na precious dyan na si panakad tayo siya kapanakad ni biyag tayo piyanton ituloy dyan onoran tayo so tapos to pantod verse 1 and verse 2 no say in quote ko dyan kat New King James Version. So finally then brethren we urge and exhort in the Lord Jesus that you should abound more and more just as you receive from us how you ought to walk and to please God. For you know what
For you know what commandments we give you through the Lord Jesus. Wala pa ito walk into please God. At pa ito, nung ito insugi dyan on tanjun, dyan dyan na kapanimdangin na napasyos, at sika ito ituloy dyan dagan. So insto ko ta, kapiyan irin ng Thessalonians dyan, mga kan, kapiyan irin ng Thessalonians dyan, mga share niya sa napasyos, kata, sika ito ituloy dyan dagan. So ta, samak siya, si sahit ang sahit, at sika ito ituloy dyan dagan. So tan mga pasas ni sakay dyan na sa magbiag sakay dyan to dyan na adinis tata ituloy siya dagan so ta inamtaan siya pudno si biag siya. So ang antes kato jo inamtaan tayo pudno si biag tayo at so ta inamtaan tayo tantay kadag-a at kato ituloy tayo tan pagkatsan tayo so ta ira dyan na ta kadag-a si biag tayo. No, kata jo katuan iray hotapan siya. Akin na mati agda, koreta na mati akot sigurado nga may salakanap. Hantay pa mga mapnak iti kasasaan tayo. Kahit nasa ikarigatan tayo pumapay nga manayunan, ti panagbiag tayo nalinis. Kito mapnak si ingintagan tayo no dihat. Mas man-exert ito pa'y ja bandaka ng takosto. Katoy pa to you should abound more and more. Kung nasa din, nung ito iwasan kayo dyan na ka-approval na pa-shows, about more and more pa. Exert kayo pa dyan man nagkaroon na kaya na pa-shows. Kakutan ito pa ng Apostle Paul siya At talagang hadya kata balik i-epekto, si moralidad dito. Si may kadwa, ikipanagbiag, iwasan ti anyaman at sexual immorality. Sisipan biyag tayo at iwasan tayo sexual immorality. Tahajay sakay dyan kabadikan dyan solisog si sakay dyan believer si biyag ni amati ang tinalibad mati bay at hajay yara. Waray kwan ni sakay dyan taga siya masulingot diya kantoy. Tap waray mga angit ngayon ito patoy. Tap ili siya pan angit ngayon so ta makadiyahay pa siya. Kantoy naibig tabahat saan kapay lang. Awal tama ka sa kailangan ang kina hajayak panon ta sahay habang kata war pa lang mat idadak na dyan man panto pano man ta sahay ulit to dak na ta ang kakamangkaw tadi at waray dak na pa lang panto at sino man siya ta asukare so ta era mangkat kati at waray dak na pa lang si sexual desires ya. Sexual desire. Isa nga pero nasa din sa isolisod may tangkip na sexual immorality hatta si unos bibiyag nito. Isa nga hajigan pat in kwanto ay mantan siya ang kito ta haji liga ta pasiya. Sikatan ng i-describe ni to. For this is the will of God, your sanctification, that you should abstain from sexual immorality. So haji talagang na iwasan. Aligog nga dyan na bilang siya ng Paul jo pa kayo mantan siya ang kayo na hadya dyan na pasingaan daw diya pa talagang iwasin Diyos siya pantuloman talagang diritson usal ang siya pa to kaninin ka ikararagan ko nin no dagang paya ang siya alig masa po ikararagan sa tan no para na po sa Paul talagang dagan pantuloman nang talagang na hadya kata sulisog iya dyan na talagang waragdak na nito, iso nga kwanto naman iwasan tayo anyaman dyan sexual immorality. At in sasaki naman binujak sa in turo ng Brother Samuel ng last Sunday, in sinasaki ito sexual immorality, fornication, adultery, incest, conversion. Yeah. So kung tayo kata sexual immorality, nung wala pa naisulat ngayon si Ephesians nagkaknangkawan na pantoy, even a hint of sexual act at basulutan. Ang hint mga mantan siya kito ni hint, tapahadya panto at mga padespag ni moralidad ni Sahajan believer. So nga mantan siya kito naman pasidjay. At si may katdo, ay paigayam ni si mama may audience pangduwa.
pera na pasyos dya, si tayo kapan, biyag akasa na pasyos, kat ang tayo pamampamaayan ng ibilin to. No, haji kat ibilin na pasyos siya, katahan tayong bareng-barengan, panilokano. Tapa, nung ato ipala na pasyos, sotan standard to, ang bubadiwan. Sa pasyos kat grabe din malinis. Skato kan siya santo, sa holy God siya. Skato kata santo ang pasiya din siyos. Ang sinpulos ang kansahay din nga sa skato. Gusto mapian ang pasiya din sa anak to tao. Honorin siya hota kay na santo to. Kung tayo kabaalan din na honoran eksakto kay na santo na napasyos nam siya kabaalan tayo pat kwento ikalikatan tayo ng hutan. Ikalikatan tayo din na iwasan sa kaira mga dispag ni morality tayo, morals tayo, so tayo kata mga isawi ni relationship tayo sa napasyos. Tapos so ta basol dyan sexual sin, kata alibo bangat dyan na apektaran to bakdang. Hindi apektaran to isyahal. Apektaran to isyahal. Tapos no iwasan tayo iyan dyan na panpusulan, kata tayo parespeto ay bakdang tayo, top masas tayo ay tayo dingka ay ngaw sisyom. Tapos sunod tayo rasyon mo, kata badig respeto tayo sa skara, tapa tayo kinukot tayo sa taliban para sa skara jo, para sa skara mo hutan. Talagang sutan mo para sa skara. At so ta kinadin kata ang mahabulag biyag tayo, no agmanog sa presyo sa skara jo. Nasa pulan tayo pasi kapanog din na presyo sa skara jo. Ang skara jo makadlo. Ito yung panagaras-rason, panunutan tayo na gito eh. Siya tayo kapan doon, siya reasoning tayo, katanong naman tayo irajay. Inayaban na tayo ni Kristo, tapno masidig pa ito yung panakikadwa tayo kankuha na. No naman tayo pa siya, ginabagan na ako Isus, inumnum tayo, sa mantan tayo sa Kristo, ito para sa skato jo, at wala may relationship tayo sa skato, at wala may relationship tayo sa skato, kat mas unsupay. Gusto illustrate ko nontan ja no triangle iyay kakabang kadab siya sure hajon believer makadab siya makadab sa habang manasok relationship tayo sa na pasyos relationship tayo mo sa tan sa kat manasok no nadayo point ko so no kung tayo ay manasok relationship tayo sa na pasyos dapat pati relationship tayo sure kat manasok no tapos yung makadab si triangle ngay diyan na manasok pa Tapa hajay yung kwento. She verse 7. For God did not call us to uncleanness, but in holiness. Siya verse 7. Kwento inajaban siya ito na napasyos para si kinadinis, alibin si uncleanness. Hajay kabul nga pa inajaban siya ito. Tapi na napasyos dyan so tapi na siyos to at unpasas si siyong to. Unpasas mo. At sasaya pa yun naman tayo. Kaya panang reject iti kinasanto, kat panang reject matlang kanya ako Diyos. So, no, pantay ay ngao tayo mamili ng santo, siguro doon ipantay ay ngao tayo sa pasyos. Sikatay pa doon verse 8. Therefore, he who rejects this does not reject man, but God, who has also given us His Holy Spirit. So, nasipay man-reject, man-ngaaw ni kinadinton. Siguro din panipan mo yung ngaaw to sa Aposyos. So, masotero po ito kan siya sa Aposyos na naas nang siya dyan mambiyag ni Piana na Aposyos. Siya panipan mo lang ngaaw siya kari sa Aposyos. So, hajira kata naman tayo pa siya. Say mapudaan kito dyan na maininot dyan na mababdiwan kito. Aligo nam ay dyan magdiwa kito, aligo nam ay dyan na mansadyan kito. Nung itulog tayo ulay, kapanog na na pasyos ng skado jo, in-inot. In-inot dyan magdiwa kito. In-inot dyan may unod kito nung tapian na pasyos. Aligo magano. Singan mo lang ngayon, inmulam, aligo na ipan mo inmulam di man, asan mo at mabugnis siya gus. Jimat siya. Inmulam, tigil ako niya nasan unbungis. Noon bungis, in-inot dyan badig. Ings ni man. So ta holiness dyan inahan na pasyos ng skado jo, in-inot dyan badig iman, aligon magano. So what choice tayo? Kabalin nga sulutan tayo, ti kayat, ibagi tayo,
kat may nayon tayo iti aramidin dagiti katao dito'y lubong. Ngam sigurado nga pagbabawian tayo ti kamaudyanan. Wala pa jaman regret keto, no, guilt, meradak na tayo ni Olay. So no, say choice tayo katsuta, onoran tayo pipiyan bagdang. Kung pranta kay, ansi mo ito o dyan sa idak na ito kat hotadak na. Kat na dyan may pagkab ni pandit sa hani bagdang. At no, onoran tayo ipipiyan ni bagdang tayo, at sigurado dyan na sa ipandong parang to, tandubayan tayo matlang. Siya matlang tandubayan tayo pasiya. No, sa onoran tayo, no, surutan tayo nga agbyag hayat niya po Diyos, kat ipalubos tayo nga agtrabaho ni Holy Spirit kada tayo, at no, makabiyag tayo analintig. No, dahito iti surutan tayo, sigurado nga awan ti pagbabawian tayo. Awan ti panpanunutan tayo, maapiktaran, ken awan ti ilim naman tayo. Yeah. So, no, onoran tayo mo, so ta kapanbiyag, piyanan na precious yan panbiyag tayo, itulak tayo Holy Spirit, man ugda si biyag tayo, sigurado dyan, ay siya naman dyan na masakitan, maapektaran si ngao dyan din ka tayo, tapos, ang siya tayo kayo mo, siguro doon open dito siya sakitan sa akin, kasi problema. So, haji mo at anti-hay, si First Thessalonians. So nga, dawatan tayo kaniya po Diyos, mawayawayaan tayo, nga agbyag itinalindig. Dawatan tayo, dawatan tayo nga iti panakabalin ti Espiritu Santo, tiyang trabaho ti biyag tayo, tapno makabiyag tayo nalinis. So, taksalan tayo ni Ulay, itulong ni Holy Spirit sa Diyos, say maiunod tayo kung tapiyan to, si biyag tayo. Ano, say unor tayo at pipiyan tayo, alam na siguro din sa umbulay at so tapiyan ni flesh, ano ko tapiyan ni bakda. Atad bagnin, tuloy ni 1 Thessalonians chapter 4, ituloy tayo matlang i-regisin sa saruno. Nakasan man, okay. Ginam na may dyan na, kung natin pansua tayo mo yung message, tapos singa bitin. Singa bitin ngayon, no, usahay pa natin, sige, dabas na, kasi kulang. Tabi sons kayo, ano, kulang, no? Bitin. Kamot. Akan si Sister Fina, pantonon ta, last Sunday pa noy, kasabitin mo. Ako lang. Sige, suwan tayo nga. Sisyo ma-konseway sa akin. Sige, salamat. Papuyabatang yang sutapan to'y kamaptangan. Waray namnamak, aminugdak taksyulan tuwa. Mansijawa, janwaray datsak, sunapuhe